tawag dyan, Antique ba to ng poblasyon ng Labrador kasi Mount Cruz. Maakitin yan, dadaanin mo itong Labrador National High School. Dito po yung daan. Ulit dyan. Matindi. Assault. Okay. Ang nakikita nyo ngayon ay yung pupuntahan namin. Yan yung Mount Antique Bato ng poblasyon ng Labrador. Pwede mo yung akyatin, galing din sa kabila. Kung saan kayo manggagaling, yun naman, yung start ng ridge papunta dun sa Lawis. Diyan kayo pwede din umakyat sa sementeryo kayo ng Labrador dadaan. Ang makikita nyo dito sa view deck ng Labrador, nakikita nyo yung Duna part, yan yung Lingayen Gulf, Lingayen Bay.
'Di ba? Tapos makikita nyo puro fish pond dun, oh. Makikita mo nyo isang river ng Agno. Agno rin yung sa kabila, no, ng Kapandanan. Wako, siguro. Ay, yung Bungalon na isang hill, yung dun sa kabila, yun yung Mount Inang Sabel. At yung isa dito, hindi natin makikita. Yan. Yan yung Mount San Isidro. Saan na yun? Yan. Dito na view. So from the view deck, diretso kami. Akitin pa namin. Yung view dito yun. Ang kasama ko ay ang kapatid ng Paris. Si Rich.
Aakitin namin tong, hindi ko alam yung pangalan ng bundok. Nagtatawa. Basta bundok siya. Bakit kasi walang mga pangalan to? Daming mga bundok dito na alam. Ito nga oh. Sobrang ganda ng bundok na yan. Hindi ko din alam kung anong bundok na yan. Ha? Sayang lang yung bundok na yan. Nakikita nyo ba yan? Anong bundok ko? Ay, dito yan sa bundok ng poblasyon ng Labrador. Pasukin namin ito. Yung bundok na tinaniman ng paper tree. Actually, ito marami ito. So, yung akit ko dito, nababawasan yung paper tree. Ito mga kababakit. Sana, hindi ko alam yung kaputol. Kasi putulin nila ito, maubos din ito. Sila dito sa pagputol ng kahoy. Ang style, pag lumaki na yung puno, puputulin na, tirahan nila ng parts ilalim. So yung part na ilalim, yun ang sasanga ulit. Kagaya nito, naging dalawa sila. So nanganganib na rin ang buhay ng dalawang ito. Kasi pagdating na naman ng panahon at mga galing umakyat dito, puputulin ang isa sa kanila. Iiwanan na naman nila para may tunumubo ulit. So ganun ang cycle nila dito. Sabi nga nila po, puro pine trees ang tanim dito. Kaya nga sabi nila dahil ito mga walang sapatos dito. Pero iwan, bakit naubos na yung mga puno? Hindi naman nakakain. Hindi naman sila nakakalabas sa bayan.
namin yan. Yan na ang pupuntahan naming Mount Cruz ng Poblacion Labrador, Pangasinan. Marami ding bundok dito. Actually 360 din ang view nito. Yes! Let's go! One, two, three. Okay. Ito na po yung sinasabing andikit bato ng Poblacion Labrador, Pangasinan. Welcome! Di kayo kita mo? So we're here! One, two, three. Sapa po? Pagbiyan! One, two, three. Yes! Okay. So, nandito na po kami. Huh? Meron pa silang kinaingin doon. Dito muna tayo. Yes! Dito na kami. Oh. Wait lang. So ganito lang siya kadali. Actually, isang oras lang naakyatan. Ay! May nangahawak dito. Ha? Yeah nga, alam ko. Ito na yung dikit ba? Ang hirap na. Ang hirap naman nakitin to. Saan ba ito daan? Nakita ko na to din. Yung Bidas to. So yun po, nahihirapan po si Ma'am Remy na umakyat. Sige nga, ikaw nga din daw. Akin. Sige nga, ganyan nga natin. Simple-simple ka lang ha, kaya wala kang dinadala ha. Sige. So, ito yung tuktok ng andikit bato. Ay. Malilim dito. Ganda magtambay dito. Sabi nga nila daw, itong bato na ito dati, buo to ito. Ito siya ang mark. May cross ito dati, kaya lang ngayon wala na. Meron din ditong yan dyan sa ilalim, pang pupunta ka dyan. May butas yan. Ang mga kwento-kwento na, binutas yan. Baka kasi akala may treasure dito nakabaon. Eh, yung bato daw dito na mag-isa, pinasabog. Kaya instead na isa lang yung bato, dumami sila. Pag nandito kayo sa taas, maganda dito, 360 din ang view. So nandyan yung solar power plant na makikita nyo. Yung bundok na hindi ko kilala. Basta dito na part na yan, yan. Yung mga bundok na yan, magaganda lahat yan. Dyan mo makikita yung Mount Oriao, Mount Shanong, Mount Larga Vista, Fortasio, Fernandez, hanggang makarating ka dito sa peak ng Mount San Isidro. O ayun po yung Mount San Isidro, o ayun, yun, John.
lang. San Isidro. Ito yung Mount Antiquit Bato or Mount Cruz, sabi nila. So ito yung part niya ng kabilang part. Oo, mahangin dito. Dito na part. View. Game golf. Isang bundok niya. Sa Mount San Isidro. Alam niyo ba kung saan ako umakyat ng last time? Na nakikita yung buo. Nakikita niyo yung bundok na maliit dyan. Doon ako umakyat. Last time, 360 din. Yun yung Bungalong Hill. Magmula dito sa peak ng Mount Antiquit Bato o Labrador, itry namin ibaba dito kung may daan pababa. Kaya gugulong, maraming bato. Ito na masabi mo na Antiquit Bato na sobrang daming batong maliliit. Marami talaga siyang maitim na bato dito. Oo, Antiquit Bato ito ng Labrador. May Antiquit Bato din ng Swal. Doon sa Victoria. Yun ang sabi. Pero hindi ko din naman alam kung totoo yan. Ang problem is, hindi ko alam talaga kung saan yung daan. Kita mo? So, hahanapin namin yung daan pababa. Kung saan. Kasi noon, nung hindi pa ito sinunog, may daan talaga siya pababa eh. Oh! Eh. Babalik tayo sa taas. Laban natin yung taas eh. Sariling daan. Kasi ito na ito na naman po kami. Nambubutas na naman po ng daan. Ba, matarak to ah.
O, dito tayo paakyat tayo sa taas. Ay, ito po yung, ang difficulty nito, 3/9. Ang problema lang sa 3/9 difficulty, kung wala siyang daan, nagiging 9/9. Ay, ah. Dito, wala rin daan. Ayan. Actually, hindi namin alam kung saan kami papunta. Yung direksyon lang na gusto namin puntahan sana is yung pababa. Wala. Hindi namin makita yung daan pababa. Actually, kami yung naligaw, may daan talaga siya. So, ito yung daan. Sige, baba. So, nakita na namin yung daan. Ito, may mangga dito. May mangga dito. Dito maganda oh. Wow, ang ganda. Ganda dito. Ah, yung last time nandun ako galing.
fire tree yan. Oh, dyan talaga kami dumaan sa taas nyon. Ito yung may twin falls dito. Kung babaan natin yung may twin falls, ano sana may tubig. May fountain dyan.
check.